Po, napaka-generous naman po talaga nila. Ang ganda-ganda po ng bahay na pinagawa nila, oh. Ayan, oh, ang ganda-ganda po, oh. Binigyan na rin po sila ng cellphone. Kasi yung ganyan, ay binigyan kayo ng ganyan na food cart, napakaganda po yan. Pero kung hindi niyo po alam gamitin yung food cart na yan, wala po talagang pakinabang yan. Ama ang maituturing na haligi ng tahanan. Subalit paano kapag ito ay nawala ng lakas at dahan-dahan itong bumagsak? Ito ay okay lang at hindi masyadong mararamdaman kung andyan pa ang ina na nagsisimbolong ilaw ng tahanan. Subalit paano kung pati ang ilaw ay di na makita? Tara, halika. Samahan niyo ako at kilalanin ang mag-asawang lumpo at bulag na umaasa na lamang sa pagpatak ng ulan. Makipot ang daang aming tinahak, subalit hindi ito naging hadlang upang ang mag-asawang ito ay di marating ng pinagpalang anak. Masukal, masikip, baku-bako ang daan, tulad ng kakaiba at nakakamanghang kwento ng mag-asawang lumpo at bulag. Kumusta po kayo? Yan po si tatay. Si tatay. Oh, ang ganda na ng bahay nila, nanay at tatay. Iyo, good afternoon. Sige po. So ito po yung bahay ng pinagawa nung tumulong po sa atin na vlogger. Ano? At siya po yung anak ninyo. Ano pangalan mo, tatay ko? Edelberto Robledo. Robredo. Paano po yung paa mo, tatay? Naano ako yung parang nag-umpisa sa arthritis. Tapos nagka-komplikasyon po. Ayun. Balita ko po, tatay, nabigyan daw po kayo ng sari-sari store. Oo, ay hindi naman tumagal at yung gang wala nga kaming hanap buhay. Ibig sabihin parang yung lahat ng konsumo ninyo, doon ninyo inasa. Kaya ang tendency nun, talagang mauubos ang laman. Ano po? Pero at least, kahit pa paano nakatulong siya, ano po? Nakatulong naman. Opo, nakatulong po siya. Tay, nasa magkano naman yung nakuha natin tulong doon sa isa natin na pinadala ng Diyos dito sa inyo para tulungan kayo? Ano na rin, malaki-laki na rin. Hindi ko na makakuha ng kung magkano, pero malaki na rin. Talaga. May 100,000 naman. Mga hindi lang. Sobra pa. Sa kabila ng naranasan mong yung tatay, naniniwala ka pa rin na kinakaawaan ka ng Diyos. Oo naman. Dahil kung di ako kinakaawaan baka ako matagal nang Matagal ang wala nang pakinabang. Pero sa kabila noon, naniniwala pa rin kayo na mahal kayo ng Diyos. Oo. Hindi lamang ako naniniwala. Marami pang mga tao na hihipuin ng Diyos yung kanilang puso para kayo ay tulungan. Meron ka ba, nanay, na hiling sa Diyos ngayong magdarating na Pasko? Ano pong kahilingan mo, nanay? Pwede po nating sabihin ang inyong kahilingan. Iklim mo, nanay. Sabihin mo. Hilang ko lang po ngayong Pasko ay meron po kami pagsalusaluhan. Pagsalusaluhan. Okay. Pagkain sa pagkainan. Kasama po kami ng buong pamilya. Yan po yung hiling nyo ngayong Pasko. Napakasimple, nanay, ng hiling nyo po ngayong Pasko. Wala po, ano? So, ayan. Ito po yung kanilang kaldero. So, may tira pa pong kunting kanin. At, yun. Ano po yan? Ano pong ulam ito? Laki ni. Oo. Kung matatawanan ka po ulit ng pagkakataon, nanay. Matatawanan ka ulit ng pagkakataon na tawanan ulit ng puhunan. Papaano mo yan i-manage na mapapaunlad mo na siya? Kasi pipili kasi, nanay, na pipili kasi na matawanan ka ng puhunan, tapos ang kukuunon sa ng nindo na pangkonsumo nindo ay itong kita lang ng tindahan nindo kasi arog sa bago nadangog ko. Na pag iigo nindo ito yung sabi niya 50 pesos lang sabi ni tatay.
na pag-iigo nindo ito yung 50 pesos na pambakal ning bagas tapos panira. Ngunyan, ang ibig ko sabihin, kapag kamo ay sa bagay, bundok man kaya iniyo, isa man ang barakaligdiyo. Ano po? Ayun po. Mayo man yung ano dyan. Kaya, Kaya, mahina bilhin. ang pinaka magandang suggestion ko dyan, nanay, kung kamo matatawanan ng puhunan, ilaan po nindo duman sa gulayan. Kasi ito ang hanap buhay nindo ay. Ayun po. Halimbawa, mabakal ka mo, halimbawa may puhunan ka mo ng pambakal gulay. O, inimpuhunan na ini, dahil inihihiroon, maski anong mangyari, ang hihiroon lang igdi, ini yung tubo ka ni. Ayun po. Oh, pipili ito. Oh, kasi mas gulpi ka pang mababakal na mga produkto. Halimbawa, bako lang ning okra, bako lang ning talong. Hindi naman makakapag ano ng marami eh. Walang service. Ayun po. Yun. Dahil walang service, isa pa, nag-aaral nga yung kasamahin. Oo. Nakakapagtinda lang Nakakapagtinda lang kapag po hindi Sabado, napasok. linggo. Ay, barit ako po, may Walang pasok. pigtawanan na po kamong sidecar. Ayun po. Kasi di po. Yan ang Ayaw ko po ay, ang upuan. problema. Hindi ako Hindi naman tatao. ano tindahan ng mga fishbowl Fishbowl. eh. Ay wala namang magtitinda. Kaya hindi yan. Yan. Ito po. Nandun. Iyo. So, uya po, may tigtao sa inda ning tindahan na fishbowl na dain inda mapakinabangan. Oh. Pero, kung tutuson, ini yung food cart na ini ay mapapakinabangan po iniyo. Kailangan lang po ng tamang mindset, tamang motivation po. Ano? Yan pong food cart na yun. Oh. Okay po yan. May bubong-bubong bagong-bago pa po. Oh. So talaga napaka-generous naman po talaga nung mga vlogger po na tumulong dito kila nanay. Ano po, napaka-generous naman po talaga nila. Ang ganda-ganda po ng bahay na pinagawa nila. Oh. Yan oh, ang ganda-ganda po. Oh. Yun. Nilagyan sila ng tindahan. Ito, sabi ng tatay ay bili daw po ito sa kanilang lahat. At sinasabi pa rin po ng tatay na sobrang 100,000 piso na daw po ang naibigay po sa kanila. Bakit nga nanay at hindi kayo magtinda ng fishball? Hindi po marunong magluto. Yun lang. Hindi mo makakapagluto yan eh. Hindi, itong mga anak mo na, nanay. Alin po. Itong anak nyo, mga ganito, halimbawa walang pasok. Ay hindi sila marunong mag ano. Hindi, kasi wala po sila mga cellphone. May cellphone yan dalawa. Yung isa lang wala. Yung Bigyan panganay. ko lang sila ng cellphone. Binigyan na rin po sila ng cellphone. Tingnan mo na yan. Yan dalawang Hindi, sa totoo lang po kasi, ano lang po talaga yan. Kasi sa social media, mabilis pong matuto. Papaano gumawa ng fishball? Papaano gumawa ng hotcake? Di ba? Papaano magluto ng sauce na masarap? Nasa YouTube na po lahat yan. Oh, tingnan nyo naman nanay. Yan, sa totoo lang, malaking pakinabang po yan kasi unang-una, ang lapit nyo po sa school. Di ba? Hindi, ito nanay, sinasabi ko po itong mga opinion na ito kasi po para ma-motivate po kayo at magkaroon po kayo ng idea. Ano po nanay? Kasi ako yung charity vlogger na hindi lamang po ako nagbibigay ng financial at hindi lamang po ako nagbibigay ng material na bagay. Isa rin po sa ibinibigay ko sa mga taong nakakausap ko ay ang ma-motivate po sila. Maiwanan po sila ng salita na kung saan ay magbibigay sa kanila ng pag-asa. Kasi, sa totoo lang po, kapag wala kasi tayong alam at wala tayong knowing patungkol sa pagbibusiness, kahit bigyan po kayo ng 10 milyon, ako po yung naniniwala na 2 taon, 3 taon, babalik po kayo sa dating kalalagayan. Kasi, yun nga, hindi ko alam kung naturuan po kayo. Ano po, kasi yung ganyan, ay binigyan kayo ng ganyan na food cart, napakaganda po yan. Pero kung hindi niyo po alam gamitin yung food cart na yan, wala po talagang pakinabang yan. Di ba? Kaya po yung food cart, ang masasuggest ko po dyan, kung mabigyan man po kayo uli ng puhunan, gamitin nyo po yan kasi source of income po yan. Kung gusto nyo matutong gumawa ng masarap na fishbowl na malaki ang kita, kunti lang po ang puhunan. Ang 1 kilo mong arena, sibuyas at saka patis, pamintang durog, saka arena na ginagawa ng sauce, ay napakarami na pong kita ang kikitain po natin. Ano po, pipidin nyo rin po yung sama ng hotdog lang, kahit hindi nyo na yung titimplahin. Yung hotdog na malalaki, puputol-putulin nyo lang yun.
tapos piprituhin, gagawa kayo ng sauce, bibili kayo ng, kung alam niyo po yung chicken breeding, nilalagay sa manok. Pipili niyo po yung lagyan ng kunting harina, tunawin niyo po sa tubig, tapos pakuluan niyo po, lutuin niyo na medyo malabnaw, lagyan niyo po ng kunting asukal at saka sili, kunting suka, meron na po kayong napakasarap na sauce. Di ba? So yun po yung idea, nanay, ha. Kailangan po ay madiskarte po tayo kasi sa ating po mga Pilipino kasi ito po yung kulang po sa atin. Ano po na marami pong mga willing na tumulong sa atin, magbigay po sa atin ng pera, ng pinansyal. Pero ang problema, kapag hindi po tayo naturuan ng tamang paggamit ng pera at tamang diskarte para makapasok po tayo sa tinatawag na negosyo, ay wala pong mangyayari. Ang mangyayari po talaga niyan, lahat po ng buto ay kakainin po natin. Kasi para lang po yan, napakasimple lang po yan. Bibigyan po kayo ng pera, ituring nyo pong buto iyon, pantanim. Katulad po sa palay, hindi naman po lahat ng palay ay sinasaing ng magsasaka. Ano po? Diyan sa palay na yan, kapag nag-harvest yan, nagsihiwalay po yan ang para sa pangtanim, para sa susunod na taon, ay may maitanim po sila uli. Di ba? Nanay, kung mabibigyan ko kayo ng puhunan ngayon, ang makalipas ang 5 buwan, 1 taon, mababalikan ko bang mayroon pa kayong uling hanap buhay? Sisikapin ko po. Sisikapin ng nanay. Kasi yung prinsipyo na yun, napakaganda po nating gamitin. Pag bukod po doon sa puhunan ay meron pong pang gastos na iba, makakaano po yun. Sasapat po yun. Magsasapat po. Ngayon nga nanay, wala, pero may sumasapat, di ba? Opo. Di ba? Ngayon, masasabi niyo po ba ngayon na walang-wala na kayo o meron pa naman na ipon? May savings pa naman po yata kayo sa bangko. Wala po. Wala. Wala po kami sa bangko. Baka may pira pa naman po kayo sa bangko. Ito niyo lang po ang isipin ninyo. Sa panahon ngayon, wala na po kayong pera, hindi pa bumabalik yung vlogger na tumutulong sa inyo. Masasabi natin na hindi natin muli alam kung saan tayo kukuha ng bigas. Pero di ba nagkakasya? Nakakasurvive. Minsan po yun. Di ba? Ano po? Kahit po mga saging-saging pwede na ilabot. Yan. Ang gusto ko pong sabihin dito, yung nararanasan nyo ngayon, kahit mabigyan po sana kayo ng puhunan, mas maigi po sana na medyo, kahit gawin nyo muna yung ganito, wag po nating uubusin. Kapag binigyan po kayo ng puhunan, ilaan po talaga ninyo sa hanap buhay. Kasi yung negosyo po, unang-una, napapamana po ninyo sa inyong mga anak. At kapag yung hanap buhay po ninyo, dumami yan at nakilala na kayo, kasi unang-una po, mabilis na rin kayo magkapag-promote ng pagkain kasi unang-una, kilala na po kayo sa social media. Marami na po mga tao magtatangkilik ng inyo pong mga paninda, kasi unang-una, hindi lang po kayo dito sa Batangas sikat. Maniwala po kayo sa akin. Libo-libong tao na po ang nakakapanood sa inyo. At kapag nagkaroon kayo ng business, ng hanap buhay, na kahit sa simpleng barbecue, simpleng kikiam, simpleng fishball, ay makikita kayo, mararaanan kayo ng tao, yun yung binilag ni Kuya Migs. Tara, puntahan natin. Kainan natin para naman makatulong tayo sa kanila. Tama ba, nanay? Di ba? Di ba? So, ganun po yung ibig kong sabihin dito. Kaya sana po kung kayo po ay mabibigyan ng financial assistant muli at kayo ay mabalikan dito ng aming pong grupo ng mga charity vlogger, ay gawin po natin yung pong advice sa atin. Kasi sa totoo lang, maraming mga taong pipili pong gamitin sa inyo at magbigay po sa inyo ng tulong pinansyal. Kaya nga lang po, ganito, kapag may mga tao na nangarap na kayo ay tulungan at isang araw ay nagtanong-tanong din sila na, wala, binigyan na yun ng mga nakaraang vlogger ng lalaki, pero hindi nila napagyabong. Hindi, pinabahayan na nga yan. Pero parang parang hirap na hirap pa rin sa buhay. Diba? So, yung iba, baka, nakakawalang gana ng tumulong. Ganun. Di ba, nanay? Wala naman siguro pong mali sa sinasabi ko pa, nanay. Ang sa akin po kasi, sabi ko po nga po kanina, hindi lamang po ako magbibigay ng tulong pinansyal, tulong material, maging yung mga salitang nakaka-motivate po sa ating pong isip. Yun. Hindi po maiwasan ang mga isip ng mga tao. Opo. Kasi useless po kasi yun. Useless yung magbigay ka lang ng pera na wala ka namang ginawa, wala ka namang sinabi. Wala yun. Hindi gaano nakakatulong sa tao yun.
ang masigit na nakakatulong po sa tao yung mga payo, Opo. yung mga mindset na nakakapagpabago po ng buhay ng tao na kahit wala na pong vlogger na pumunta sa inyo, na kahit wala na pong taong tumulong sa inyo, kayo na po ang tutulong. At iba naman po yung bibigyan ninyo. Nais ko po kayong ipanalangin. Gusto niyo po bang sumunod sa panalangin ko, nanay? Meron po akong maikling panalangin. At kung maaari po ay sundan po ninyo itong napakaikli ng panalangin. Ano po, nanay? Kung ano po yung sasabihin ko, ay sundan po ninyo ako. Dito ka, nanay, kay tatay. Pagpipray ko po kayo. Iho, ikaw rin ha. Lahat ng sasabihin ko, sasabihin mo. Videohan mo nga kami, bro. Gagawin kitang cameraman. Dali. Videohan mo kami. Kami tatlo. Okay, nakaplay na yan. Okay. Ang lahat ng sasabihin ko po ay banggitin niyo rin po. Napakaikling panalangin lang po, ha? Okay. Panginoong Diyos, inaamin po namin na kami yung kasalanan. Wala po kaming kakayahan na baguhin ang aming pong sarili at mas lalong wala po kaming kakayahan na iligtas ang aming sarili. Sa oras na ito, Panginoong Hesus, tinatanggap ka po namin bilang Panginoon at tagapagligtas ng aming pong buhay. Simula sa araw na ito, kayo na po ang manguna sa aming pong buhay. Itinitiwala po namin sa iyo ang aming pong kalagayan. Nakikita niyo po, Panginoon, ang aming pong kalagayan sa kabila po ng hirap na ito. Patuloy po naming nararanasan ang inyo pong pagmamahal. Salamat po sa mga taong patuloy niyong ginagamit upang ipadala sa amin, upang dumaloy ang masagana mong biyaya sa amin. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, ako po magpipray para sa inyo, ha? Ano po ulit pangalan niyo? Gilberto? Gilberto. Edelberto. Sa pangalan ng Panginoong Jesucristo, si Kuya Edelberto po, ay aking itinataas sa makapangyarihang Diyos na may gawa ng langit at lupa. Siya po, Panginoong Diyos, ay nakakaranas ngayon ng pagkaparalisado sa isang uri ng sakit na naranasan din po ng mga unang tao. Panginoong Diyos, sa pangalan ng Panginoong Jesucristo na nagpapagaling ng panahon sa mga oras na ito, inuunat ko, Panginoong Diyos, ang aking kamay upang abutin ang taong ito at daluyan po ng inyong makapangyarihang gawa doon po sa krus ng Kalbaryo. Panginoon, anuman pong sakit karamdaman ni tatay, mga ugat na hindi makadaloy, mga baradong dugo, mga paang hindi maigalaw, Panginoon, ako po'y nagdideklara ng kagalingan. Dakilang Diyos, ako po'y nagdideklara ng isang buhay na himala. Kung paano ka po, Panginoong Diyos, na nagpapagaling noon, pisikal, spiritual, right now, sa mga oras na ito, Panginoon, kiniklaim ko po, Panginoon, ang kagalingan para sa taong ito. I pray din po, Panginoon, sa mga batang ito, na patuloy niyo pong binibigyan ng lakas ng loob, ng lakas ng pangangatawan, upang makatulong sa kanilang tatay at nanay na hindi na makakita, sa kanyang tatay, Panginoon, na hindi na makalakad. Panginoon, ang mga batang ito, patuloy niyo pong ibuhos ang pagpapala. Patuloy niyo po, Panginoon, bigyan ng banal na pagkatakot sa iyo,
Grabing pagmamahal sa kanilang mga magulang. At isang araw, Panginoon, ang mga batang ito ay matatanaw namin, makikita namin. Mga batang professional. Mga batang nagsasalita ng mga gandang bagay na nagmula sa inyo, Panginoon. I claim that in Jesus' name. Panginoon, kay nanay, na patuloy na lumalaban. Kay nanay, Panginoon, na kahit hindi niya na nakikita, Panginoon, ang pisikal, subalit napakalakas, Panginoon, ng kanyang nakikita espiritual. Patuloy niyo po siyang ingatan. Patuloy niyo po siya, Panginoong Diyos, na samahan. Patuloy niyo po siya, Panginoong Diyos, na ipakita sa kanyang inyo po makapangyarihang gawa. Ipakita niyo po sa kanya, Panginoon, ang grabe mong pagmamahal sa iba't ibang kaparaanan. Patuloy niyo po siyang ingatan, Panginoon. At yung mga bagay na hinihingi niya sa araw-araw, Panginoong Diyos, ay patuloy niyo pong ipagkaloob kay nanay. Nakikita ko po, Panginoon, ang kanyang hirap. Nararamdaman ko po, Panginoon, ang hirap na nararanasan niya. Subalit, Panginoon, mas lalo kong nakikita ang tapang na ibinibigay ko sa kanya. Panginoong Diyos, napakahusay niyo po. Napakabuti niyo po, Panginoon. Sapagkat sa kabila ng mga bagay na ito, hindi niyo po sila pinababayaan. Maraming salamat po, Panginoon. Nakilang Diyos, salamat po sa mga tao na patuloy niyo pong dinadala sa lugar na ito. Upang ang inyo pong biyaya, Panginoon, ay maranasan po nila. Salamat po, Panginoon, sa tahanan ito na binigay niyo. Salamat po, Panginoon, sa mga gamit na ito na binigay niyo. Ito po, Panginoon, kinikilala nila. Kinikilala po namin na ito po ay nanggaling sa inyo pong mapagpahalang kamay. Panginoon, pagpalain niyo po ang apat na sulok ng tahanan ito. Pagpalain niyo po, Panginoon, ang lugar na ito. At meron ka pong taong gagamitin para ang lupang kinatitirikan ng kanilang bahay ay lubusan na pong makapunta sa kanila. Kagalingan din po, Panginoon, ang aking idinidiklang sa kanila pong anak na panganay. Ano man pong nararamdaman niyang depresyon, ano man pong nararamdaman niyang anxiety, ano man pong nararamdaman niyang takot, ano man pong nararamdaman niyang hiya, ano man pong nararamdaman niyang pride, durugin niyo po ito, Panginoon, sa pangalan ng Panginoong Jesucristo. At ano man pong sakit, banig karamdaman, Panginoon, nakalagayan niya ngayon, pinagaling niyo na po siya, Panginoon. Dakilang Diyos ang lugar na ito, ay patuloy kang magpakilala. Gamitin niyo po, Panginoon, ang iyong abang lingkod para sa lugar na ito. Pinupuri ka po namin, pinapasalamatan ka po namin sa matamis mong pangalan, Panginoon Hesus. Hindi po ba tayo magsabing amen? Amen. Hallelujah. So, okay na po. Siguro it's time. Meron po akong konti dyan sa inyong pasalubong. Pagpasensyahan nyo na po kasi hindi po ito ang huli na tayo po magkikita-kita. Siguro may mga time na pupunta ako sa inyo dito, hindi lamang po para maghatid ng biyaya, kundi sabi ko nga po, para maghatid po ng kamanghamanghang gawa ng Diyos sa buhay ninyo. Kasi kami po, sa totoo lang, lapit-lapit ko ano kailangan ito marinig ng buong mundo. Kasi katulad po ninyo, kung nakikita po ninyo na ang sitwasyon ninyo ay hindi maganda, yan po ay ranas po namin. Ako po ay lumaki sa trauma. Kasi yung tatay ko po, pag nalalasing, itak ang hanap, naghahanap po ng away. Lumaki po kami sa bundok, sa ulingan po kami natutulog. Yan po yung grabing hirap. Nagtitinda po ako noon ng pandesal. Yun po yung, ano ang sekreto kung bakit kami nakaahon sa sitwasyon na yun. Napakiramdam mo namin na yung sitwasyon namin noon, parang wala nang katapusan. Pero salamat sa Diyos. Sa Diyos na sinasamba mo, na sinasamba ko rin. Sa Diyos na tinatawagan mo, tatay. Salamat sa Kanya. Binago niya yung tatay namin. Nakapag-aral yung mga kapatid namin. Nakapag-aral kami. Nakapagnegosyo kami. Nagkaroon kami ng hanap buhay. At binigyan ako ng Diyos ng desire
para hanapin yung kanyang mga minamahal na anak. At isa po kayo sa minamahal ng Diyos. Pakikat na, bro.